Halos mag-zero visibility ang Nueva Ecija-Aurora Road sa lakas ng buhos ng ulan. Ang mga motorista nagbukas na ng ilaw para makita ang daan. Nakisilong naman ang mga nakamotorsiklo at tricycle driver. Sa kabila nito, sige pa rin sa pagkayod ang ilang flagman at construction worker. Paliwanag ng Pag-asa, hanging habagat ang nagpaulan sa Luzon. Thunderstorms naman ang naranasan sa malaking bahagi ng Mindanao, kabilang na ang Lambayong Sultan Kudarat, kung saan nagmistulang ilog ang ilang kalsada at nag-alalawa ang ilang palayan. Bukod kasi sa umapaw ang Alla River, nasira rin ang dike na haharang sana sa tubig. Sa lakas ng agos na pinsala rin ang kalsadang nagdurugtong sa dalawang barangay. Maraming residente at alagang hayop tuloy ang napilitan lumusong sa abot-tuhod na baha. Ang mga nakatira sa gilid ng nasirang kalsada nangangambang maabutan ng pagragasa sa mga bahay nila. Yung mga damit namin, nandoon po sa likuran ng bahay. Aso nila gamit. Kaya kung ano yung bahay, maulog. Is makuha na yung mga gamit namin. Rumaragasa rin ang agos ng tubig sa ilog na tinawid ng isang guro sa Pagkawayan, Cotabato. Kahit nakauniforme na, sige sa paglusong sa abot-bewang na tubig ang guro, makarating lang sa mga estudyante sa liblib na barangay Renibon. Hiling nila matayuan ng tulay ang mga ilog na minsay tinatawid din daw ng mga estudyante. Ang bayan ng Kabakan isinailalim na sa state of calamity dahil sa baha sa 7 barangay doon. Umapaw din kasi ang kalapit na ilog, creek at mga kanal. Mahigit 2,000 pamilya ang inilikas. Nalubog din sa baha ang ilang taniman pero wala namang napaulat na nasaktan. Sa Tampakan, South Cotabato, gumuhong lupa ang iniwan ng masungit na panahon. Nagbayanihan na ang mga residente sa pagtanggal ng guhong humambalang sa kalsada. Sa ngayon, mga motorsiklo pa lang ang nakakadaan sa lugar. Naantala pa ang clearing operation dahil sa patuloy na pag-ulan. Halos 3 oras lang din ang ulan sa General Santos City pero ilang kalsada agad ang binaha. Ang ilang residente dumidiskarte na para di pasukin ng tubig ang kanilang compound. Apektado rin ang daloy ng trapiko at mga commuter na napilitang sumilong. Sa Misamis Oriental, maraming pasahero ang stranded dahil sa 9 na nakanselang flight sa Lagindingan Airport. Nasira kasi ang weather instrument ng paliparan. Minamadali na ng CAAP ang pagkumpuni rito para maibalik na sa normal ang kanilang operasyon.